mama. Na. Hilot. Uwan. Hindi mo huwas. Basta ka ito. Ang tiyo mo. Yung mga ko. Yung magawas na lang mama. Ay, basta man lang. Basta man lang mama magawas. Tama na. Basta. Gawas na lang. Ay, mga lang. Mga lang na ako. Akong mga lang. Ang usa. Parang usa. Makoy. Pulahi ang Kuya Makoy. Pulahi ang Kuya Makoy. Asa man ka? Hindi mo gawas na. Da. Nik. Ang maghilot ni. Hilot. Kabuhi ni mama luta. Sunod si Lola luta. Mga uglami. Hindi ko ba magsudan. Hindi ko magsudan may bukong. Ang kanadang pod na. Langwang mama. Tidak na. Lastan na ako. Lastan na ko Lastan na ko. Hidaan plastik. Hidaan na plastik. Lastan na ito. Lastan na ito. Lang ito. Lang ito mama eh. Okay, sakita. Okay, kasakit. Ano yung kuko eh? Taasam ano yung kuko. Okay. Okay. Wala may tutoy niya. Wala may tutoy niya. Okay, kasakit sa yung kuko. Ato na yung anong kukuha na buang. Uy. Ano sa naman siya? Huwag kayo. Okay, tutoy. Ano ba yung tutoy niya, Mek? Ano sa naman ka? Ay, tutoy niya. Ano mo? Ano? Nik dahil. Ano ba yung tutoy? Basta na kayong bukol lang. Naglaway yung chair dahil. Basta ka. Kung makay buot. May kuinaunso naman taong ko. May tutoy niya. Ay. Tutoy. Tiguang na ka. Ano sa kutaong ka? May kasi ka. Basta kang bukton. Ginuo ko. Ito yung basa sa akong bukton lang. Ay. Ano sa naman ka lang. Basta yung taon. Ginuo ko. Ano sa naman kayong taon. Ito ba di tutoy ni naman ni tutoy? Bumakingod ko na ang bukton mo na din sa tutoy-tutoyan. Nabuang na, katiguang na nimo, katiguang na nimo ngita, tutoy. Sagot kami. Giring. Ay, giniring niya, Mik. Ay, tutoy, Mik. Saan ka? Ito di tutoy niya lang. Tutoy niya lang. Yung plastic man na. Tawag ka ng plastic. Di. Kusa na deh. Basa ka kung bukton. Ito.
tukod. Balik tukod yan, balik tukod yan. Ang sa naman taong ka lang, kamang lang mama. Nagpiliin ka na ko ron. Giring ka. Hawa ako na.